So good morning guys. So for today's video guys, magluluto tayo ng salad na sitaw. So napaka-simple at napakadali lang ito i-prepare at napaka-sustansya at napakalinamnam pa ng ulam nito. So standby lang guys at papakita ko sa inyo yung ingredients ng ating salad na sitaw. So ang mga kakailanganin lang natin ay sitaw, freshly picked from the farm. At ito yung ating kamatis na mula sa ating garden, and of course kailangan natin ng white onions. And to put taste to our salad na sitaw, kailangan natin ng bagoong. So yan po, magpapakulo tayo ng tubig mga kabagyan para po yan natin i-blanch yung sitaw para hindi siya masyadong maluto or ma-overcook. Kasi pag overcook siya, hindi siya masarap. Ayan, kapag kumulo na po yung water, ilagay na po natin yung sitaw. Mas maganda po kasi kapag i-blanch nyo lang siya at mariretain yung juiciness or yung crispness ng ating sitaw. Pag kumulo kasi po, mas maganda kasi mas mariretain nyo yung crispness, hindi po juiciness, crispness ng ating sitaw. At ganito rin po yung procedure na ginagawa ko kapag nagluluto ako ng adobong sitaw. Hindi ko po siya ginigisa. Binablanch ko muna yung sitaw bago ko siya igisa at i-adobo. Hayaan lang natin siyang kumulo in 3 to 5 minutes. Sa gusto nyo na lutong ng sitaw, and then pwede nyo na po siyang i-drain. At this point po, ito na po yung ating na-blanch na sitaw. Onion. Yan ang ating pampalasa, ang ating bagoong. Ayan. Lalaki ng Pangasinan. And then, i-mix-mix lang po natin siya. Hanggang sa mag-incorporate yung lasa ng bagoong, ng sibuyas at ng kamatis. Ayan siya guys. Ganyan lang kasimple i-prepare ang ating sitaw salad. And enjoy lunch po and happy